Malapit na mga alas 12 mga idol. Gutom na tayo. Wala pa akong manong littering na pala ito. Papasulit. Kita ko parang kapanyog ko. Maigo ba ka nang ako pagkali. Paigo na lang. Ilang pansit? Pansit na lang. Dahil nung ko? Ako yung maayo. Pila yung rice bread? Pila ang serve ng pansit? Pansit ang lang mga idol, iway kwarta kayo mga idol. Pansit. O tayo pa, wala na tayo rice, pag-apas na mudaan. Nahurot atong sa mga ati. Isa niya akong rice. Oo. Dua niya lang isa. Duha, ilain-lain. Ano lang sa mga isa? Oo. Oo, isa na lang ilugang. Para dua tanang. Ano yung dire na butang? Sabaw mga idol, init pa. Te, butang ganing na ogkuan paliog te. Kanang pagkuan na mo guys. Yun. Kanang sili te. O chili powder. Chili powder? Oo. Yung suka din te. Oo. Chiling powder, ako din taklay, no? Ha? Yung taklay? Oo. Ay,
Pansit lang sila mga idol, gaway sapi mga idol. Ayan, papalit na. So baling ko din mga idol, wato-wato ko mga idol. Ano sa pagkanin mo naman? So babay na mga idol. Ngayon, relax ako ngayon. Humanay kong bata yung loob.